May kasalaman ng Libe. Be, bali be. Libe. Wala ko gusto. Kulang tayo. Oh, may sakit. Wala diwan-wan, narak mo nilunod. Bali 3-3 ka. Hindi ka nila. Medyo iwan-wan ni ka nila. Oh, di bali 2-3 ka. Hindi, bali 3-3. 3-3. Di ba, 1-1 magigit. 1-1 magigit. Di ba, 1-1 ni ka mo. Di ba, 1-1 ka na. So, 1-1 ni ka na. So, 1-1 ni ka na. 1-1 ni ka na. Baru bisnis ka, bakit lawan. Tayo po lang sila kawan.
21 ko lang. 21. B. The Bluetooth device is ready to pair. Test mic, 1, 2, 3. Hello, good afternoon to everyone. We would like to acknowledge our player of the day, Mr. Evan Paglan Ilos. And for our visitor, who's going to be the challenger of this tournament, is one of our contestants and most known of the world, Mr. Efren Bata Reyes. And also we would like to acknowledge our beloved Counselor Artisan Soriano, Manny the Twin, and of course, my C7, our beloved counselors of Palasyaw, Pangasinan. And of course, our beloved Mr. Patrick Karama. And of course, one of our best basketball player, Mr. Manny, Counselor the Tween. Alright, so before we're going to start our play of the day,
we would like to call on our beloved Captain Mr. Patrick Karam for our opening ceremony. Hindi na, okay na. So, good afternoon po sa ating lahat, syempre, ang aking idol, Sir Efren Bata Reyes. Of course, sa inyo po lahat na nandito ngayon, sana ma-enjoy po natin yung laro and manood po tayo. Alam po, karamihan sa atin dito sa inyo may pasok pero gusto niyo talaga makita si idol natin. Kaya enjoy nyo lang nung short story lang nung nasabi po nila na gusto nilang magpalaro po dito and gusto nating imbitahan ang ating idol. Syempre, hindi po tayo nagdalawang isip na sabi ko po, sige, magpalaro po tayo kasama natin ang idol. Sana itong magiging laro po nila, maging inspirasyon po sa atin and of course, sana marami po tayong matutunan kay idol ngayon. And syempre, sa pambato po natin, si Sir Dinosaur, sana bigyan nyo ng magandang laro ang ating idol. Sabi niya po sa akin, pinapangarap niya daw itong laro nito dahil idol niya rin po si Sir Efren Bata. So, in behalf po ng local government officials, I would like to welcome you here in our beloved municipality. So, siguro na lang yung mga organizers, baka pwedeng bigyan natin si Sir Efren ng munting puto lang mamaya para bumalik-balik naman po dito ang ating idol. So again, let's enjoy this game and sana po yung mga nanonood dyan, nag-skip na naman kayo ng klase. So again, thank you. Tago na lang kayo sa video yung mga nag-skip. Anong sa sisa lang yun? Saan mo ito po dyan? Ha? Kaya ka lang ito. Jane. Paalala lang po tahimik lang po tayo kung may titira.
Walang pasibol. Cellphone ha, paki-silent. Two zero.
Score 2-1. April po ako, April ha. April. April. Balitak. All two.
Champ, 3-2. Score po natin, 3-2 in favor of Efren. Markar. Fortune, favor of Efren.
Likod, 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 likod! Saan? Saan?
Score 5-2. Tahimik na, tahimik na. Tayo maging pasaway. Yeah, 6-2. 6-2 po tayo, 6-2. Po tayo lamang sa friend 6-2.
Sam, ball. Ay, stand. Dito. Ay, flash, flash. Quick exam mo, quick. Marka 7. Silence lang ha.
Oh, 6-3. Likod! Saan? Likod! Silence lang po. Naka. Great champ. Ewan ni Pina. Tol. Ewan ni Pina. Tapos. Tapos. Go. 7-3. Po, 7-3, lamang po si Efren. Likod! Ball.
Minsan. Oo, makaparusahan, hindi ako. Tanda na yan. Oo. Seven four, 7-4. Well. Extension. Extension.
Seven five po. Seven five po, lamang pa rin siyempre. Dalawa. Sa mga nilagyan dito, may problema. Uy! Wala tayo sa palengke! Yes, atras titan. Patras si titan ay. Atras kayo, Jason. Atras ka, atras. Dali, naiipit lari player. Play stamp. Go. Yung bilyaran dyan sa kabila, wag nating upuan. Maraming salamat po. Pwede kayong umiga.
7-5. Tension. Score 8-5 in favor of their friends. Five. Hey! Full. Okay, may tanda na yan.
8-6. Saka na siya ubos, dapat ng magic. Huwag kayong magagawa ang subuan. Uy! Ano gagat tilang misaan ditan? Atras kita na ya, atras tayo tatang biligay. Uy, sa tabulig mo. Atras tayo, atras tayo. Bisan. Maka
Kilig. Nine six po tayo, 9-6. In favor of Efren, 9-6. Wait, tupon sila. Tupon sila. Sides yun, right hand yun. Tupon. Nagtatelpon ko. Bawa mo dyan. Pero mo ito yan. Saan? Saan? Ay, gamit may off. Saan? Tingin saan? Padaan, kilik-kilang tampol. Isasaran. May manilit pa din mga pinto.
Hindi mo mo ito ko sa inyo. Score 10-6.
Lipad. One. Sarap ito mga lang. Mabuhay ka ng po. Sports game. Kataoy buhay, sports game. Pagdagan po ito kalpo. May pusatan. Sabi niyo may pusa. Kaya, 10-7. Pre. Sabi pilihan mo, magpupunta. Daw saya.
Score 10-8. Race 21 po, race 21 po tayo. Bal, piyawa mo pa may danong may bakti. Bal, danong bal. Pati gito kayo dyan, banay bol. Bal markabel.
Score! 10-9 po, 10-9. Okay, tama na. Quiet na. Quiet na po, quiet. All 10 na po, all 10. All 10.
Gol, dos. Gol, dos. Ano ba? Race 21 to. Pinag-motive rin yung babayutin. Ang gabi yan, kaya sa tanong. Nagpunip ko ito sila. Foul to. Score 11-10. Lamang si Efren. Inalam ko lang, Chad. Para si Cristiano yung magkaya.
Mga kupal. All 11 na po, all 11.
11. Lamang si Efren. Table. Yes. Patunday kita po ay. All 12 na po, all 12. Atras, atras! Yan. Atras mo na.
Galaw. Starting with lamang na si Christian Dino. Gamit din. Dalawang beses na.
All 13 po, all 13. Ha? All 13 po, ha? All 13. All 13. Top 44. Makulyapis. Makulyapis.
Gains favor, 14-13. Lamang na po si Chang.
15, 13. Race 21 po tayo, race 21. Yan. Pati mo lang kung to. Break na tayo. Marker boys.
Score po natin 16-13 in favor of Efren Bata. Goal. Ayun, ako muna. Kailangan lang ang pasisag mo. Sirere. Yan. Atras tayo dyan sa likod. Wala nandun na sa likod, oh. Atras lang po. Atras, iglot. At na kaya pismo, isiksip ka lang doon silong. Saan ikalibad siya? Magkama. Sige, may tanda na yan.
14 points. Ready kang kawa. Wala mo. Score po natin 17-13.
Boss Abby. Pahit na po. Gilid, gilid. Dito kayo, pirag-pirag. Ito pulpo lang. Ito pulpo lang mo. Ito pulpo lang panalo. Ano yung padala niyo lang pre na? Kaya wate Django, ba padala niyo kayo, Chap Django. Padala niyo Chap Django. Oy, pirog! Pirog kita na! Pirog kayo! Ananawa sa ulo dararayan. Ano niyo si Chap?
Tire. Oh, sauce! Kulong. Chad. Gagalaw ng titira. Bago ko tatakbo. Parang kami pala lang. Tap, kaya ko lang muna ito. Baso, left lang. Baso. Hindi baso lang. Baso lang. 1813 po, 1813. Buka na sila dyan. Babe.
Bon, ay, may poster na siyang music. May poster. Poster. Roger Birds.
Oh, 1913 po, 1913. Lamang po si Champ.
Bearing na po, bearing. 2013. Race 21 lang po to. Marker na rin. Lang pa. All one. Labag.
Luis. Hoy, wag niyo pagkagawa. Pag na-busy ka na, alis yan. Wait, papirmam, Luis. Talo. Gaga.